So hello guys, gusto mo bang kumita ng libre na walang nilalabas na pera? Na hindi na po natin kailangan mag-invest sa mga website na ito upang kumita lamang. So, pumunta na po tayo sa channel na Pagkakaperahan Online. So baka pag napanood mo itong video ko, baka gusto mo tayo mag-subscribe upang always updated ka. Pero bago sa lahat, panoorin mo muna itong aking intro. O ano, saan, sino, bakit, sa paano, paraan. Minsan, ang swerte mo. So hello once again, Pagkakaperahan Online. Nandito naman po tayo sa ating computer at meron naman po tayong isang website at application po siya na sinasabi po ng iba na legit nga daw po siya. So, nag-research po ako tungkol sa kanya at talagang napatunayan ko nga po talagang isa siyang scam. So, siguro naman nakikita nyo din po sa mga Facebook na sinishare po nila itong website na ito na sinasabi nilang legit. Kasi sinasabi nga po nila mag-referral ka nga lang. Referral. So, parang sa Moneyguru PH, pero sa Moneyguru PH ay i-review lang din po natin kapag naabot ko na kasi malapit na po ako sa payment minimum niya, yung minimum payment niya. So, simulan na nga pa natin i-investigahan si Moneyguru. So, ayun nga po kung paano nga daw po siya na paano naging legit. So, address nga po nila, Netherlands number. So, ang pinagtataka mo guys, kagaya po siya ni Honeyguru. Bakit? Sa isipin mo, bakit kapag nag-download ka ba ng application nila, kikita ka na ng malaki? Wow, tingnan mo pa ang kanilang sponsor, Burger King, McDonald's. So, posible mag-sponsor sila yan. So, isipin po natin, hindi po tayo basta-basta babayaran ng isang application na walang ginagawa. So, yun na nga sinasabi niya, di ba? Sign up for a Moneyguru account, enjoy the community of people making money online with social media. Once your account is made, you'll be able to redeem your $10. Wow, laki na nun. So, 10, 50. So, agad-agad na. May pera ka na. Share and earn, invite your friends to our site, complete high paying task. You will $5 per every friend you invite. So, guys, huwag po tayo magpaputol-putol dito. So, isipin mo na lang guys, sila ko yung payo na kailangan pa po nating mag-read, kumbaga panoorin po ang kanilang mga advertisement upang kumita. Pero dito guys, grabe. Ito lang po ang aking nakita at saka si Honeyguru na ito-download mo lamang ang kanilang application, din kikita ka na. So, pinaka-big dun ka na mapapaisip, bakit ako kikita sa application? At kung ikaw ay investor at ikaw ay may-ari ng isang kumpanya, alangan magbabayad ka ng malaking halaga dahil lang sa pagda-download nila ng application mo. Bakit sa tingin mo kikita ba sila pag di-download mo ang application nila? Hindi guys. So, ayun na nga, get paid, cash out to Moneyguru with communities mas space for withdrawals such as PayPal, Cash App, and Bitcoin. More payment methods to be added soon. Wow. So yun na nga guys, diba dati pag nakikita po natin si Moneyguru, meron pa rin yung video dito, pero bakit bigla nawala? Yan ang isa na rin, diba? Worldwide, earn money from anywhere, whether you are at school, home, office, or at work. So guys, ang sasabihin ko lang sa inyo guys, wag na wag kayong magda-download ng mga application. Hindi ko nare-recommend na mag-download kayo ng application para sa mga money earnings. Kasi guys, sa website lamang po tayo pwedeng kumita. Hindi ko po nilalahat ang application, pero
mas sure po na talagang kumikita po tayo sa website kaysa sa mga application. Sa mga application po na ganito, hindi po natin alam kung meron ba silang hidden na nagnanakaw po ba sila ng information sa atin or ano man. Kasi nakakapagtaka guys, kailangan mo lang mag-download at mag-refer ng mga kaibigan mo upang kumita ka na guys. Yun ang pinakamalaking sinungalingan. Hindi ka kikita guys dahil lang sa referral at magda-download ng application. Gaya nila Pi Network, hindi po sila mga totoo. So guys, hindi ko na-recommend na gamitin nyo po ito si Moneyguru dahil siya ay totally scam. So guys, maraming salamat. Sana marami po kayo natutunan sa aking review ngayon na huwag nyo pong susubukan yung mga ganung klaseng website dahil hindi po talaga sila totoo. So, totally scam po talaga sila. So, maraming salamat. Baka gusto mo mag-subscribe, pwede na po na dito. So, pagkaperahan online. O ano, saan, sino, bakit, sa paano, paraan